Sabong nakakapsat, nagpintas dito yung mula. December kaktus ko dan sa datoy. Ke ginatang ni mami, ipidulduli mi dito yung kwada, dito yung mula ko ni, nagsabong mo hindi nagpintas tatan na po ni pink pie. So nga, imbes lang ko mga December nga bunga datoy, ni, nagsabong mo, ay nagsabong ka nagsabong mo na po ka nagpintas nga buyaan ni. Naglalo ko manunado ti sabong na datoy, dududwa pa lang nga madapay busbusil na dito ni. Iyan na busil na. Cactus. December cactus ko na dito Pilipinas dato isa. Danya mo ano dakas na dito Pilipinas. Ginatang mi ti maysa ati maysa ko ginatang ni mami may ti 5 euro. Ko siyempre nagsagsagib save. Ipaigid ko iti mo kiti hangag sabong ta nya nga sabong na dati kung kuno ko idi mabayag ko ni nagsabong mo tanapo. So nagpintas magayam di sabong ng isang alwa daming ingatan mi dati nga sabong. Thank you kada kayo. Happy for watching.